What's up sa inyo mga kasoy? Ayan, today is video mga kasoy ha. Ang ating gagawin ngayon ay may nakausap tayong isang girl. Ayan, so siyempre yun yung magiging content natin ngayon. Ayan, dahil by the way mga kasoy, yung video na yun ha, kahapon pa yun. So madilim-dilim kasi alas 6 na yun nung ginawa ko yun. So kasi yun lang yung pre nung girl eh. Kaya syempre di muna natin sasabihin yung pangalan niya. So abangan nyo, malay nyo balang araw ito nga pa nun yung video na to, yung nakausap natin siya. Syempre boses muna, malay nyo diba magustuhan niya na magkita kami. So mga kasoy, comment down below yung mga gustong mag-meet kami. Ayan. So, salamat sa inyong sa mga video ko na sinusuportahan yung mga kasoy. Sana lagi kayong nakasuporta. Ayan. So, at maraming salamat dun sa last video natin na in-upload. Yun, tumulong tayo kay Tatay Pong. Ayan. So, sana lagi nyo suportahan yan mga kasoy. So, by the way mga kasoy, nandito tayo, walang bago. Nandito tayo sa bagong daan. Ayan, kita nyo naman yan. Oh ha, walang katao-tao. Siyempre ako hindi naman tao. So by the way mga kasoy, bago natin introhin yan ha, maraming salamat. Sana palagi kayo nakasubaybay. Ayan, so enjoy ko lang ang ginagawa ko. Wala akong tinatapakan na tao, kaya wala kayong pagi sa mga nararamdaman nyo. Wala akong pagi sa inyo. So sa mga may ayaw naman sa akin, shout out sa inyo. Ayan, so tutuloy ko yung ginagawa ko kung saan ako sumasaya. Wala akong pagi sa inyo. Ayan. So mga kasoy, salamat sa inyong panonood. Kaya introyin ko na at pagitan na natin yung nakausap natin kahapon. Ayan. So let's go. With you in the middle. Ang dilim ng natin mga kasoy, grabe yung background natin. Alam niyo ba kung nasan tayo mga kasoy? Hello. Hello. Oo. Ngayon lang sinagot? Kasi kinausap ko ni ate ko. Kaya Hindi ko pala. gawa siya ng invitation. Mamusta yung trabaho? Okay naman. Okay naman. Lagi naman ganun. Paulit-ulit na lang. Sanay na no? Oo. Nagmerienda ka na? Doon man ako nagme-merienda. Bakit? Wala. Nag-diet ka? Hindi sa diet. Hindi talaga ako umaan sa merienda. Hindi mo hilig. Paano pag nakasama kita? Siyempre kakain ako. Akala ko hindi. Akala ko di ka kakain eh. Kala mo lang yun. Hindi ako papauli. Ano ba yung favorite mo kinakain? Ha? Ano ba favorite mong kinakain? Kahit ano. Basta masarap. Bakit? Madami namang masarap Kahit ano. Ikaw nagmerienda ka na? Nagmerienda ka na? Oo, kanina. Asan ka yan? Dito ako sa lagi kong pinag-place sa pag nagbablog ako yung bagong daan. Kung napanood na yung video ko. Yung tambayan mo. Oo. Oo. Pag gusto kong tahimik na lugar, yung gustong mapag-isa dito. Yan pala yung tambayan mo. Oo. Alam mo ko nga eh. Kasi gabi na kasi. Hindi naman kita pwedeng makausap ng tanghali, di ba? Hindi naman. Di ko lang mag-isa dyan. Ako lang, kasi wala ka. I need somebody who can love me. Siyempre wala ko nandito ako. Oo, kasi kung nandito ka, di dalawa tayo, di ba? Di ako mag-iisa. I need somebody who can love me. Ano? Di ka na kumibo. Wala. Natawa ka, nakakatawa Hindi ka ka. naman nag-isa, sabi ko. Bakit? Nandito lang ako. I need somebody who can love me at my pride.
kausap mo ko, di ba? Oo nga. Kasi, yun nga. Hindi ba madilim dyan? Oo nga eh. Kasi ikaw lang mag-isa. Hindi ko kasi hindi ko nadala yung ring light ko. Ba't di mo dinala? May mumu dyan. Di bali, kausap naman kita, nawawala yung takot ko. I have loved you only in my mind. Hindi nakakatakot yung boses ko. Hindi hindi nga ako natatakot kasi kausap kita. Kala ko natatakot ka eh. Hindi lalo na siguro pagkasama kita, di ba? Siguro lang. Bakit? Uno, syempre. Siguro lang yun. Wala ka siguraduhan. Siyempre, matapang ako kapag kasama kita. Siyempre kasama mo ako, dapat patapang ka. Siyempre. Sa mga lalaki ba gusto mo matangkad? Medyo matangkad. Paano yan? Matangkad sa Yung akin. matangkad. Eh di magtakong ka na. Bakit pag nagtakong ba ako, pasado na ba ako sa'yo? Oo ba? I need somebody who can love me at my worst. Sino? Hindi nga, Bi. Oo nga. Kaya mo. Ikaw naman. May sinabi ba ako? Magaling kang kupal ka. Can love me at my worst. Kaya tinatanong ko. Hindi ako mawawala, nandito lang ako. Dumatawa ka. Eh, bakit ba sa tumawa? Hindi ako tumatawa, kinikilig ako. Kinikilig ka? Oo, pag ganun kinikilig ako. I need somebody who can love me at my worst. Ayaw mo. Napapakilig ba kita? Ayaw mo ata eh. Hindi wala ako sinabing ayaw. Kala ko ayaw mo. Bakit ikaw gusto mo? Oo. I need somebody who can love me at my worst. Ayaw mo, napapasaya mo ako. Siyempre, yun ang gusto ko napapasaya kita. Oo, yun naman pala eh. Alam mo naman, gusto ko kasi sa'yo, wag kang mamroblema. Gusto ko lagi kang happy. Happy naman ako lagi. Ilan Ako taon? lang? Ilan taon? Abi mo kasi ilan? Ilan ako? Ilan 25. 25 ka. Oo. 25. Bakit? Siguro naman 25 ka na. Oo nga, kaya nga bagay tayo. Siyempre, di naman agad-agad, di ba? Oo. Siyempre, basta ako, kasi kung ako, makakapaghintay ako basta may mahintay. Wow. Oo, Handa ka naman yata maghintay eh. siyempre handa ako maghintay. Kung mahal mo Oo, tao, waiting ka lang. di ba? Kung mahal mo Wait, tao. ka lang papunta na ako. Saka papunta Sa'yo. sa akin. Oo. Sige, inihintay naman kita. Biglang Pwede din. Biglang cambio Kasi, O kaya kung ayaw mo pa sa karinderya, di sa street foods na lang. kahit saan, basta kasama ka. Kahit saan, sabi ko, basta kasama kita. Importante, tanggap kita kahit tumaba ka pa. At ngayon, Bakit? Wala. Bumabanat ba ako? Hindi. So ayun mga kasoy, nakita nyo naman yun. Ayan, kilig na kilig si ate girl. Ayan. So mga kasoy, ako hindi naman ako andun mahirap na nakiligin. So baka masaktan lang tayo. At saka wag na tayo muna mag-assume. Ayan. So sa mga nakapanood mga kasoy, sa mga nanood. So anong masasabi nyo sa amin ni ate girl? Ayan. At syempre shoutout sa iyo ate girl anong masasabi ko sa iyo, sana lagi ka lang mag-ingat lalo na sa iyong trabaho. Ayan. So sana mapanood mo to at
salamat sa yung time kahapon. Ayan. At saka may problema ka dyan, i-chat mo lang ako or tawagan. Ayan. Or i-text. So, dadamayan kita. Ayan. So, mega shout out sa iyo. Ayan. Alam ko na sa ganitong oras nasa work ka. So, huwag kang magpagod, ayan. Dahil alam mo naman, concern lang si Soy sa'yo. Ayan. So, ayan, no, mga kasoy. Ayan, by the way, Skyway, mga kasoy. Salamat sa inyong panonood. Sana like, share, comment, and subscribe nyo na yan si Soy. Ayan, wala na naman tayo magawa. Nandito tayo sa bagong daan. Tayo mag-isa. Sa malamang, sa alamang. Sanay naman tayo mag-isa. Ayan. So, ayan, so ate girl, ayan, keep safe ka palagi. Ayan, sana balang araw, ayan, sana magkita tayo. So, magkikita tayo, di ba? So, pagpasensyahan nyo na kung nasisilaw ako eh. Ayan, hindi ko alam kung magkikita kami ni ate girl, pero shout out sa mga nanonood ko, lalo na ng mga Team Soy. Ayan, salamat sa inyong panonood. At syempre mga kasoy, dito na tayo magtatapos. Ayan, tingnan natin kung may part 2 si ate girl sa atin. Ayan. So, thank you mga kasoy. Peace and God bless. Oh, soy ko. Oh, oh, oh.